guys, what's up? It's me, Kristen, and welcome back to my YouTube channel. So for this video guys, we're gonna try to do and recreate this look from Nikki Tutorials. So if you guys want to know how I'm gonna recreate that look and what products I will use, just keep on watching. So, first thing as usual. Let's hydrate our face. And don't forget to prime your face. So mag-start na tayo magkilay. And I'm gonna use this brow pomade in shade Black. Lagi kong sinasabi na pag magkikilay kayo, huwag yung i-overthink. Kasi habang mas ina-overthink nyo sila, mas lalong papangit yung kilay nyo. And huwag kayong matakot na magkamali sa pagkikilay. Since may concealer naman, pwede nyo naman dayain kung in case man hindi nyo nagustuhan yung paggawa nyo sa kilay. Gaya niyan. Ang gala ng pagkakagawa ko ngayon. Pero mamaya, aayusin ko talaga yan. Ang kapal na din ng kilay ko. Conceal ko na yung mga parts na gusto kong dayain sa kilay ko para magmukha siyang malinis. Brush ko lang sila. Lalo na tong kinonceal natin sa harapan. Para magmukha silang natural. Kumbaga parang may pa-fade siya na effect. Yun. Then, i-blend ko lang siya. And after nun, maglalagay lang ako ng concealer dito sa eyelids ko. Para lang may pang base ako sa eyeshadow ko. So, tapos na tayo sa kilay after ilang minutes. So, may dalawang palettes lang ako na may shade na orange. And, ito yung isa, yung Morphe 350. And, ito naman yung isa, yung sa BH Cosmetics Take Me Back to Brazil Rio Edition. So, kagaya guys ng mga huli kong video, itong side lang na ito yung papakita kong gawin sa inyo and gagawin ko yung kabilang side off cam. So, ang unang shade kong gagamitin is from this Morphe palette. And ito yung shade na gagamitin ko. Ito. Magiging gayang-gaya since hindi ko alam kung ano yung palette and kung ano yung exact orange shade na ginamit niya para sa look na yun. Pero itatry lang natin na i-recreate and basta yun yung inspiration ko para sa look na ginagawa natin ngayon. Yung sa kanya may yellow-orange, sa akin may red-orange yung shade ng orange ko eh. Maglalagay na lang ako ng konting yellow shade. And gagamitin ko tong palette ng BH Cosmetics and gagamitin ko tong shade na to. Then may konting cut crease lang siya. Hindi pa ako ganun kasanay mag-cut crease. Kaya kailangan ko pa ng madaming practice. Pa ako ganun kalinis mag-cut crease and i-blend ko lang to
ano yung part na to. So, gumamit siya ng shimmer shade para sa unahang part ng mata niya. And naghahanap ako ng shimmer shades na pwede kong gamitin. Then, I'm gonna use this shade from Morphe palette. And, nalagay ko lang siya dito sa part kung saan ko kinat crease kanina. Medyo maputi siya. Nakala ko orangey yung kalalabasan niya, pero hindi. But, we're gonna blend this two para mukha namang ma-orange kahit pa paano tong nilagay kong shimmer shade. Kasi akala ko ma-orange siya. Pero akala ko lang pala yun. Then, iba-blend lang natin silang dalawa. Tapos, maglalagay ako na tong shade na to. Nakita itong dark orange. Dito lang sa side. Hiniba ko na yung makeup look ni Mickey na dapat kagayahin natin. Kumbaga, naging inspiration na natin yung makeup look niya and hindi na natin totally ginaya. Basta masabi lang na orange. I-blend lang natin sila. Nag-iiba yung color niya once na nagsiset na siya sa mata mo. Lalagay lang ako ng concealer dito. Malapit sa part ng kilay. Tapos, i-blend out ko siya. Kasi naging sobrang kapal ng color sa part na to. Which is hindi dapat. Kaya i-blend out natin yung part na to. So, ayan guys. Tatapusin ko lang tong isang side na to. And I'll be right back. So, I'm back, guys! And nagmukha na tayong... Hindi na siya mukhang orange. Nagmukha na siyang red-orange. And the next thing that I'm gonna do is I'll do my eyeliner. And I'm gonna use this eyeliner that I bought from Sephora. Mahirap mag-eyeliner ng malayo yung salamin. Kaya mag-salamin ako. Ako sa part na ito, pinaka nahihirapan pagdating sa pag-makeup. Eyeliner part. At yung paglalagay ng false eyelashes. Para sa akin yung dalawang yun yung pinaka mahirap na part ng makeup. Ang pangit ng pagkakagawa ko sa wing. Using ko yung pag-pink yan later. Ang hirap talaga mag-eyeliner. As in. Di ba hindi sila pantay? So, para i-edit yung part na yan, gamitin ko tong flat brush ko. Inalagyan ko siya ng concealer. I-edit ko na siya. I-blend ko siya. Hahabaan ko lang siya ulit ng konti. And hindi ko na sila gagalawin. And papatungan ko pa nga pala sila nung magnetic eyeliner ko para dun sa magnetic eyelashes ko for later. So, lalagyan ko na siya. And ito yung magnetic eyeliner ko. Lalagay lang ako ng linya dito sa part to. So, the next thing na gagawin natin is nalagyan na tayo ng foundation. And I'm gonna use this foundation from Fenty Beauty. And, 'di ba, hindi sila pantay.
foundation nyo, if you're using brush, okay lang yun. As long as gagamit kayo ng blending sponge. Kasi kung hindi kayo gagamit ng blending sponge, kailangan pantay talaga yung pagkaka-apply nyo ng foundation or else ang pangit na tingnan. Ayusin ko muna tong side na to sa mata ko. Ano na to? Nalagyan ko lang sila ng konting shade. So, magko-concealer na ako. And ito yung concealer na ginagamit ko. And ito yung kanina ko pag ginagamit. Simula na nagkilay ako. And konti lang yung concealer na ilalagay ko. Since hindi naman kailangan madami. Yun yung mga parts lang na kailangan talagang i-conceal. Like ito. Mga yan. Yung mga hinanakit na gusto mong itago. Tago natin. Lalagyan lang ako ng setting powder dun sa mga parts ng face ko na nilagyan ko ng concealer. And ito yung loose powder na ginagamit ko. So, magko-contour na ako. And ito yung ginagamit ko pang contour. And ito muna yung inuuna ko. Now, I'm gonna use this one. Alisin na natin yung powder. Sobrang saglit ko lang siyang binibake pag ayun yung ginagamit kong powder. Magko-contour na tayo ng ilong. And ito pa rin yung ginagamit kong pang-contour. And after ko na ilagay yun, gagamitin ko naman ito pang scalp. And maglalagay lang ako ulit ng nose line. And the next thing that I'm gonna do is blush on muna. Hindi ko na makalimutan ulit. So for my blush on, I'll be using this one. And I'm gonna use this shade. And bago ako mag-highlight, and bago ako maglagay ng falsies, nilalagay muna ako ng eyeshadow sa ilalim ng mata ko. And itong shade na to yung una kong gagamitin. Nilalagay ko lang siya dito sa gilid. Yan lang. Sobrang ako nalagay. I-blend ko na ng konti. Kaya naglalagay ako ng konting shade na to. Sa bandang gitna. Sobrang ako dun sa isa. And lastly, maglalagay ako ng shade, itong shimmer shade na to sa bandang unahan. Then, maglalagay ako ng mascara para sa bottom lashes ko since parang wala talaga siya, oh.
And then, mag-highlight na ako. And for my nose, I'm gonna use this highlighter. Ito naman yung ilalagay ko sa may ilalim ng eyebrows ko. And para naman sa cheekbones ko, ito yung gagamitin kong highlighter. Pinaka-light. Then, konti ulit sa may ilong. And syempre, maglalagay din ako dito. And ito din yung shade na gamitin ko. And for my lipstick, I'm gonna use this one from By Cosmetics. Mukha siyang nude color. Pero once, pag nilagay mo siya sa labi mo, magmumukha siyang parang medyo orangey. Kaya nung binili ko siya, akala ko nude siya. But nung na-try ko na siya, hindi siya nude. Ayan siya. Napapatungan ko lang siya ng konting shade nito from Maybelline. Ayan na siya. And gagamitin ko tong lip gloss ng I Heart Revolution sa shade na Salted Caramel. Ang sarap talaga ng lip gloss na to. Pati ang bango. Ay, ang bango. So, lalagyan na natin yung magnetic eyelashes ko. Since tuyo naman na siya. And patapos na tayo sa makeup look natin. So, ipa-finalize ko lang tong makeup look natin na to, guys. And I'll be right back. Go guys, ito yung kinalabasan ng orangey pero hindi naman orangey makeup look, but instead mas nagmukha siyang peachy makeup look. And kasi nagmukha siyang parang mas peach talaga kaysa orange, lalo na yung ayan, kaya ganitong color na din ako. But other than that, para sa akin okay naman yung kinalabasan niya. And to be honest, nagustuhan ko yung makeup look natin na to. And I also think na wearable naman siya and you can do this makeup look kahit anong occasion pa man or even for just a regular day. Kunyari, punta ka ng mall and sinisipag kang mag-makeup, pwede mo siyang gawin and very wearable naman siya and super dali lang niyang gawin. Tingnan naman kanina yung ginawa ko. So, yeah. So, thank you guys so much for watching this video and for staying with me. I hope you enjoyed it as much as I did. And please don't forget to give this video a thumbs up and to subscribe to my channel as well. And I'll see you guys on my next YouTube video. So, bye!